Hello everyone and welcome back to my channel. I'm Glenn, your hair and beauty instructor. Today we're gonna be doing a drag queen makeup. So stick around. As you can see here, nag-start na tayo mag-foundation. But before that, dinak ko muna yung kilay. Kinover ko muna. So para malaman niyo yun, check nyo lang dito sa aking link na ilalagay ko sa vlog meron dati. So after that, ma-block ng kilay and then foundation. Then of course, cream contouring. Yan. Kailangan well blended yun lahat. And then of course, isaset natin siya ng powder. It's either pressed powder or loose powder para hindi kaagad magkulas yung makeup. And don't forget the neck area na malagyan ng powder. And then after that, gagamit man tayo ng beauty blender or yung beauty makeup sponge para mas mukhang skin yung foundation, mas pulido, mas makinis. Okay, so next dito, since sumisilip pa medyo dark circles niya, niretouch ko yung concealer. And then, of course, yung powder contouring natin. Ayan, para mas mukhang layered, mas maganda yung pagka-shadow ng kanyang face. Mukhang natural yung shadow. Next naman is yung nose shading yan, contouring ng nose para mas gumanda lalo yung shape ng nose. And then the hardest part ng makeup is yung eyebrows, yung kilay. Yan, kaya kailangan dandahan at kailangan laging practice. So since nagagawa tayo ng drag queen makeup, exaggerated yung height ng kilay, mataas, tsaka kitang kita, para tayo nagagawa ng 1930s look. Mataas yung kilay at extended yung haba. So if you wanna know more about sa pag-shape ng kilay dun sa corresponding shape ng face, you can check on my past vlog. Yung makikita nyo kung paano ginagawa yung kilay. And also yung pag-black ng kilay, meron na rin ako yun sa vlog. Check nyo lang yung mga past na vlog ko or ilalagay ko yung link dito sa taas or sa end ng video. And if bago ka dito sa channel ko, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong video na i-upload. So I hope to see you more often here dito sa channel. So dito naman, nire-retouch ko yung concealer doon sa may eyebrow part para mas smooth yung kinover natin na kilay.
Dito sa area na 'to, 'pag gumagawa kayo dito, kailangan very light yung touch niyo do'n sa ano, yung pagba-brush. Kasi 'pag diniin niyo baka matuklap, kasi hindi naman permanent 'yan. So, dahan-dahan. And then ise-set natin ng, light color na eyeshadow. So, bale ito yung eyeshadow base color natin sa eyes niya. And then of course, yung eye primer natin. Again, eyeshadow base color, which is yung light color. And then next naman natin is yung gagawa tayo ng mataas na eye crease. Yung fold na mata niya, itataas natin. Kasi nga drag queen makeup ito, kailangan exaggerated lahat yung makeup. So itataas natin para mas lalong lumaki yung mata. Sa paggawa ng eye crease, gumamit ako ng eyeshadow na color brown para magmukhang natural yung fold ng mata niya. And then i-clean natin yung edges ng concealer or pwede rin foundation if still have foundation na minix nung nyo kanina. Yung nag-mix kayo ng foundation para sa kanya. Pwede nyo nang gamitin yun para ma-clean yung edges. And then here, gumamit ako ng silver na pigment. And then after ng silver na pigments, gagamit naman ako dito ng 3 different shades ng blue na eyeshadow. This is what you call a monochromatic makeup. Monochromatic na blue.
So dito naman, mas bine-blend ko pa yung crease. Mas pine-fade ko ng konti. Kung gusto niyo makita yung ibang works ko, pwede niyo ko i-follow sa Facebook ko, Sir Glenn Hair and Beauty, and also in Instagram, Maria Glenn. So dito, finishing touches na. Nililinis ko lang yung mga fallout ng mga makeup na eyeshadow. Next naman is yung gel eyeliner. And since heavy makeup itong ginagawa natin, kailangan heavy rin yung paglalagyan ng gel liner up and down sa mata. Course, yung blusher natin. Dito gumamit ako ng two shades or two colors, which is yung medyo orangey at yung medyo pinkish. And then red lip liner. And extend ko ng konti yung lips niya kasi masyadong manipis. Both up and down in-extend ko.
So, ang first layer ng lipstick na ginamit ko is red lipstick. And then later, gagamit naman ako ng black. Ginawa kong dalawa kasi ayoko naman talaga ng totally na black. So, meron siyang konting shade o touch ng red. And then, mostly black na nakikita. Then, ito naman yung ginamitan ko siya ng metallic black. So, niretouch ko naman dito yung yung blush niya. False eyelashes. Siguro papansin niyo bakit hindi ako gumamit ng curlers and hindi ako gumamit ng mascara. Kasi yung eyelashes niya, yung natural na eyelashes niya, masyadong maikli at saka manipis. So, wala din sense kung gagawin ko pa. So, nilagyan ko na lang ng makapal or heavy na eyelashes. Both sa taas at saka sa baba. And then yung last is yung finishing powder. Para mas mukhang makinis yung ating makeup. Ito na yung ating drag queen makeup look. I hope you like it and thank you for watching. Bye-bye!